Mahigit isang linggo bago ang inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos, puspusan pa rin ang paghahanda sa National Museum. Bantay sarado rin ang bahagi ng Pasig River kung saan magpapatupad ng no-sale zone. Nasa frontline ng balitang yan, si Ryan Ang. Naabutan ng News 5 na nililinis ang paligid ng National Museum kung saan gaganapin ang inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Pinupwesto na rin ang entablado at nag-inspeksyon na rin si PNP OIC Lieutenant General Bisette Danau. Almost all systems go na po. It's a matter of finalizing na lang po yung mga ilalagay ng mga barriers at saka yun pong mga shade na gagawin po ng ating DPWH. Higit kumulang 7,000 pulis ang ide-deploy para sa seguridad sa National Museum sa June 30. Asahan na raw ang mahigpitan screening sa lahat ng dadaanan. Umapila rin ang PNP sa mga ralista na respetuhin ang inaugurasyon. Kami po ay nakikiusap sa atin po mga kababayan. Pare-parehas naman po tayong Pilipino. Let us let the mandate of the majority of the Filipinos prevail, no? So bigyan po natin ng pagkakataon, lalong-lalo na po yung ating presidente. May mga nakalatag na rin contingency plan sakali magkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari sa araw ng inaugurasyon. Paalala ng PNP sa mga nagbabalak na manood sa mismong event, tanging mga transparent na lalagyan ng gamit at tubig ang papayagan. Mahigpitin ang seguridad na ipapatupad hanggang sa parte ng Pasig River malapit sa venue. Kaninang umaga, nagsagawa ng simulation exercise ang Philippine Coast Guard. Binaybay nila ang ilog kung saan sila magapatrolya sa araw ng inaugurasyon. Magapatupad din daw ng no-sale zone sa bahagi ng Pasig River mula Ospital de San Jose hanggang sa Puresa sa araw ng inaugurasyon. Hindi naman magapatupad ng no-sale zone sa Manila Bay pero mag-deploy ang Coast Guard ng floating assets doon. Wala naman tayong nakikita na threat sa pagdating sa proclamation ng Pangulo natin. Pero siyempre, dapat ay vigilant tayo and ready yung mga kasamahan natin, mga katauhan natin ng Philippine Coast Guard. Nagbabalita mula sa frontline, Ryan Ang, News 5.